dito na ang work ko. Ayan. Nagbabike kami ngayon ni Liam. Binigay ng isang tita si Tita Aurea. Salamat sa iyong kalabasa. Grabe. Ganda. Magandang umaga. Monday na ngayon. Trabaho uli. Katatapos ko lang naligo, basa pa yung buko. Si Jeb tsaka si Kamya umalis na ng bahay. Si Liam nakatulog pa. Kailangan gisingin ko na. Magkape muna ako. Kailangan ko kape sa umaga. Hindi naman palagi ako nagkakape, pero ngayon kailangan ko. Yung cup ko. Sarap. Nalawagan, oh. Ano yung nalawag sa Tagalog? Nalawagan. Pakita ko yung sunrise. Ang ganda. Kung kita dito. Dali. Ay, nawala na yung sunrise. Ah, meron pa. Dito sa aming construction, may ginawang bagong mga apartment. Tapos, hindi kita. Dito yung sunrise dito. Ah, medyo kita. Minsan, ang ganda-ganda yan. Red na red. Or orange. Malamig na. Ano ko na yung bintana. Sara na. Gawa pa ako ng breakfast. Gawa ako ng oatmeal. Ganun. Tapos si Liam gusto tinapay na may jam. Yung jam, gawa ng isang Pilipina. Was? Ja, ich filme. Gawa ng isang Pilipina. Si Tita Aurea gumawa. Homemade. Ang sarap nito. Tapos hindi masyadong matamis. Kaya palaging ubos. Kapag nagbigay siya, ubos ka agad. Salamat Tita Aurea sa iyong marmelade. Sehr lecker immer. Si Liam, gising na, kumakain na. Ako gumagawa ako ng baon niya. Tinapay na may cheese, tapos may apple. Ito, hindi ko pa natapos i-slicein ko pa. Medyo nagmamadali pa kasi kami. As usual, basta sa umaga, always late kami. Kaming dalawa. Ay, nako. Kita nyo ba ako? Kita nyo ba ako? I-slice muna ako ng apple. Baon ni Liam. Papunta na ako sa trabaho. Kasamang aking sasakyan. Ito. Para mas madali. 10 to 15 minutes lang. Ayan. Nandito na naman ako sa bridge. Patuloy na. Yung trabaho ko nasa city center kasi. Kaya papunta tayo sa center. May park dito. Dito malaking crossing. Dito na ako. Nakarating na. Sa likod ko, itong kita ba? Isa sa mga Catholic Church dito sa Augsburg sa Germany.
sa Augsburg. Ang St. Ulrich. Dito na ang work ko sa kalsada na ito. Isa sa mga building dito. Magandang araw sa inyo. Bagong araw na naman ngayon, Tuesday. Gusto ko ipakita yung sunrise dito sa amin. Ang ganda. Ganda. Ito, oh. Nakita niyo to? Grabe. Ganda. Parang dito sa camera iba ang kulay. Parang sa camera parang red, orange. Pero sa original may pagka-pink. Hindi iba ang color. Pero maganda pa rin ka. May binili akong tinapay. Yung tinapay, dali lang. May pinapainit kasi ako. Yung soup ko na naman na kalabasa soup. Pero ibang luto ito, ibang luto. Gusto ko lang kumain kasi gutom ako. Itong tinapay, pakita ko sa inyo. Ano kaya ito? Kalabasa. Kalabasa na naman. I-slice nga natin. Parang ang sarap. Paano ko kaya gawin ito? Tingnan nyo, oh. Ang sarap. Meron pang pakwan. Ito na ang aking kakainin. Alam nyo, itong kalabasa na ginamit ko dito, galing sa Pilipinas. Oh, diba? Special. Binigay ng isang tita, si Tita Aurea. Salamat sa iyong kalabasa. Ang sarap. Nandito ako sa aking home office. Habang nagtatrabaho, kumakain. Harap. Ang mga nagda-dart. Bullseye. Tignan nga natin. Isa pa, last chance. Nagbabike kami ngayon ni Liam. Pasyal-pasyal kasi ganda ng panahon ngayon. Mainit. Kaya mainipis lang yung jacket ko. Dito kami ngayon sa center. Doon kami punta. Sa building na ito. Doon kami pupunta. Sige, Liam. So. May ilalagay lang ako dito.